Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today we're gonna make a hole. And alam nyo naman guys, yung phone ko. Anyway, alam nyo naman pag nag-hole ako normally, galing talaga siya sa Shein. Kasi naman, doon tayo sa mura. Mga damit lang din naman kasi. And then, mga damit lang din naman kasi siya. And then pag lumuma na, then you can buy a new one and it doesn't hurt because nga mura lang siya. So, ito, yung mga pinamili ko guys, I think halos lahat ito ay mga pants, mga jeans. Kasi, and I just hope na sana mag-fit siya kasi the normal size I normally wear is small, pero ngayon ay nag-i-expand yung katawan natin. Ewan ko ba? But anyway, so yung in-order ko is medium. I hope it will fit me because first time ko siya mag-order ng medium. Kasi parang yung small, parang super tight na siya for me. So yun. Pag nag-i-expand yung katawan, i-adjust natin yung ating, hindi tayo mag-adjust guys, mag-adjust sa mga damit. Ganun. So anyway, mabigat siya. Kasi nga, okay. Let's start with this one. This one ay, ano ba ito? I don't know what it is actually. By the way, I ordered this mga 3 weeks ago ata. Yung bag! Nakalimutan ko. Nag-order din pala ako ng bag. In-order ko siya kasi nga super cute. Tapos naka-sale. Tingnan natin. Ha! Tingnan niyo naman yan. Kita niyo ba? Ooh! Shucks, it's so cute! Tapos, paano ba to? So yung pag-open niya guys, ganyan. Tapos, nandito yung, tapos, of course, yung chain is nandito. Wow, ang cute niya ha, pero maliit siya. Pero, sana pa siya yung phone ko. Try ko. We'll see. Pag hindi kasya, useless. Hindi kasya. Hindi. Anyway, pwede naman siya sa mga, mga wallet, ganyan. Yung mga pa-char-char lang ba? Char-char. Ito yung, pagkano ba bili ko nito? I think nasa mga 39-40 crowns. Tapos ito yung chain niya. Ha! Tawa naman ako nito eh. Alright, connect natin. And then connect natin. There. So, this is the thing. Charan! Ang cute! Anyway guys, binili ko siya nga kasi nga mura lang. Nasa mga, akala ko may busa. Lang din pala, fake thing. See? Wala. But anyway, binili ko siya guys because obviously naka-sale siya. Hindi ko bibilihin yan pag hindi naka-sale. Lahat ng ito ay less than 100 crowns. Kasi pag umorder ako sa Shein, dapat talaga hindi siya nag-go beyond 100 crowns. Kasi feeling ko ang mahal naman. Anyway, dito na tayo. Sana naman talaga magkasya. Anyway, ito na yung walang kamatayang itim na kulay kasi nga, shucks, parang malaki. Anyway, binili ko siya sa parang petite section kasi then short tayo guys. Kinulang tayo sa height. So this is the medium size. I hope it will fit me. I mean, the length itself, it will fit, but yeah, let's see. Let's see, but that's the black one. And then, kasi nga naman, yung mga ko guys, mga pants ko guys, Grabi, ang sikip na. Sikip na sikip. And then this is the second one. This is yung parang uso ngayon. Kita nyo? Ganyan. So, number 2.
And then, number 3. So, pag gusto nyo mag-shopping sa Shein, guys, yung sa description below, andyan yan. Tapos, pag ginamit nyo yung code ko, may 10% off kayo. And then, this is the, my God, mukhang ang lalaki nila. But anyway, try ko lang naman. So, yun. 3 pants, tapos isang bag. Tapos, isusukat ko siya kung kasya ba. Pag hindi, kiber. Anyway, that's it. Ay, pwede naman siya isuli actually. So anyway, yun. Yeah, I think that's it. It's a short video kasi medyo busy tayo. Pinakita ko lang sa na-excite ako guys kasi kayo lang yun dumating. So yun, thank you so much for watching and enjoy the rest of your day. Andito naman sa Denmark right now, it is raining. The whole day it's raining. So nasa loob lang talaga kami ng bahay. But it's good. Relax. Tapos tomorrow, sana hindi na umulan when chinek namin, and then it's gonna be sunny tomorrow and a little bit cloudy, pero mas better na yun kasi ulan-ulan talaga. So anyway, yun. Thank you so much for watching. Enjoy the rest of your day. Mwah!